Apa yang sa tarupam? Awan. Oh no! Kamirog-rog. Boss, tanong mo. Ay, thank you, boss Bak. Nice. Masay, lamis. Oo. Nga pati kailangan. Awanin nakainuma ko. Yung gaya, mapay na kami rurog ni Emma. Tapay na sabat ka. Ano naman yung pagkapagamdaya eh. Mukhay ka ni. Kita may barbas mo ni. Aguba ni. Kaya amin nga tao lumakakin bumakit. Apay, agpaubay. Kitam ni. Madi ka pa yung makabarbasan. Eh, kailangan pa iti pagwapo ya. Tsaka ako no talaga damangit kanyam. Damangit kanyam, sila nga. Anong sinabi mo? Huwag mong sabihin pag may nagkagusto pa sa'yo, papatulan mo pa. Apay natin pinagkunang kanyak. Easy to get. Nice. Oh, ba't nangangati ang ilong mo? Hindi ka siguro nagsasabi ng totoo, no? Sabi nila, pag nangangati ang ilong mo, may nakakaalala sa'yo. Baka naalala lang ako ng mga pinautangan ko kung paano nila ako babayaran. Tsaka dadugong na, nagregatik-katin, kita tayo pa yata. Sigarudo mo lang. Mumade, tiri-tiri katang matam. Uh-oh. Maging uungit ka mo. Marabiyana lang nga gawit tirabi. Nagtatampo ka. Natural, magtatampo talaga ako. Eh, gabing-gabi na, nasa labas ka pa. Eh, kung anong mangyari sa'yo dyan, eh, di isa ko pang iniisip yun gabi-gabi. Habang wala ka dito sa bahay. Lakaya ko. Hindi na ako kailangang alalahanin. Nice. Tsaka kaya ka tibagbagi ko. Alam mo, hindi talaga maiiwasan na mag-alala ako sa'yo. Lalo na kung gabi-gabi may inom ka. Tapos hindi ka pa umuwi. Eh, kung anong mangyari talaga sa'yo, o paano na ako, paano na yung baby natin. Women. Ikaw, nag-sweet ni Popoy kinibasan. Kita talaga ito yung miracle food ni Bakan Sensa. Ayun, dadakal. Ay, pagsinan. Alam ko, ang sigurado. Umibig ko. Samba. Nagigalit ko yan. Ulitin siya mo. Ako na yan nagdigsinan. Oh, kajakpata ka. Ang maling ginawa. Nagdidagan niya likod. Karum-rumor kaya di dugong. Bak! Duwata man tayo miracle pro, mang. Kinakaalakan, may babawin pa yung data. At least, nagpakadaak. Tsaka na-pros ko, noong babawi. Hindi ka tulad di sa balit tanga ko, agala-dalatan, di na pagpakada. Napayan ano yung may tata. Pang cleansing ko gamin. Tsaka ag-health conscious ak taptan. Madino, puro aral natin papunod ko di pagbagi ko. Nice. Tampay nga mapanunot, marunrunot na daalim mode. Maday, kaya na pa survive atoy. Sugod nga miracle fruit, ato timagasan na atoy. Wait, nato ti maagasan nata. May mata kinabagtit mo, anak kaya. Ano yun? Di balay, magasan mo yung nagtibagbay ka atoy. Tano ba may agak pa, tilubaw. Woy, kanim pati okay, tano na bibisa. Ay, mabalin niya? Mabalin siguro, depende ka niya, no, kasano pa may up. Bak, ang lada ng matan. Makin-inom ako, nagadayo kami nagapwa. Lang araw ta para mga na. Simple nga talaga na bakal. Ay, ma. Kumusta ka na? Okay naman. Malaki ng tiyan mo, ah.
Emma, sigurado bang may back yan? May naririnig kasi akong mga usap-usapan dyan eh. Hindi ka rin chismoso, no? Kalalaki mong tao, chismoso ka. Bakit? Nagtatanong lang naman ako sa'yo ah. Yung totoo kasi. Eh, alatado ka. Ha? Namoy ko. Yan, hindi amoy alak. Si Bak, amoy alak. Bakit di ka magpagsalita? Siguro may tinatago ka, no? Silent means yes. Oh no! Sabihin mo na kasi yung totoo sa akin. Tayo lang naman ang nakakaalam. Tsaka hindi ko naman sasabihin kay Baak. Nako, delikado ka pag nalaman ni Baak yan. Malaking gulo yan. Sinasabi ko na sa'yo. Oh no! Madinsa. Madinakasao eh. Napagas na tarupam. Awan. Oh no! Kambirogo. Boss, tanong mo. Ay, thank you, Boss Baak. Nice. Masay mo lamis. Oo. Nga pati kailangan. Awanin ah, nakainuma ko. Yung gaya, mapay na kami rurog ni Emma. Tapay na sabat ko. Ano naman yung pagkapagam-jaya. Awan, muna akon. Ta, kwa. Kusok pata, paspasat. Hindi pa yung thank you. Dumawat latan. Madinsa ah. Napaluo ko ni Bakay. Sapit ah, nagsingkot pa isuna. Oh no! Ay,